Hello, hello mga beshi. Heto na nga, 5 a.m. pa lang ng umaga. Dahil maaga kaming aalis ngayon, so sabi ko kailangan 4 a.m. Nagpe-prefer na kami. Hetong si Don Don, sobrang amazed sa mga solar lights namin dito. Ang sabi ko sa kanya, ano ka ba? Halos lahat yan sa Costco galing, tsaka sa Home Depot. Tung bodyguard naman ni Jarrell, na si Kit Boy, ayun, nagmamadali. Sobrang excited ng bata dahil siya lang ang sinama namin. O diba, ang siga namin sa kalsada. Sayang nga lang hindi namin makakasama si mother at si father. Para kasi sa kanila, mahaba na ang ganung biyahe. Eh syempre, alam nyo naman mga senior na rin ang aking parents. Pwede naman daw nabigyan nyo sila ng cash kung gusto nyo. Naku, kapag ganyan yung nanay ko, pumapalakpak talaga ang tenga. At asahan mo maya-maya nasa palengke ka agad. At dahil maaga pa, wala pa masyadong traffic. Kasi minsan tong expressway, Diyos ko, dahil hindi siya express. Alam nyo ba guys, sobrang na-amaze ako dito sa kalsada dito. Siguro mga 6 a.m. na to. Tapos sabi kong ganun, napakaganda ng tanawin talaga. As in, feeling ko nga nasa Vegas ako nito eh. Yung sobrang linis ng kalsada, tapos ang sarap ng simoy ng hangin, as in probinsyang probinsya. Na habang ako ay dumadaldal, walang nakikinig sa akin. Yung mga tao sa likod, busy naman kumakain ng aga-aga talaga, oh. Biruin mo piatos in the morning, samantalang ako pandesal ang kinakain ko niyan. So itong highway na sinasabi ko, basta ang alam ko, dumaan kami ng NLEX, tapos lumusot kami. Ewan ko, parang South Luzon Express ata ang tawag doon. Eh basta yung papunta ng Zoobic, yun na yun. Sobrang excited ko dito sa tunnel. Akala ko sobrang haba. Maiksi lang pala siya. Ayun o, oh, diba? Akala ko naman kasi sobrang haba talaga. Pero tingnan nyo naman guys. Para kang pupunta ng Baguio dito. Oh, ayan. Pasensya na kayo mga beshi, ngayon lang kasi ako nakapunta dito. Kaya naman, puro na lang ako ng video. Yung ba nakaka-proud lang talaga kung ano nang itsura ng Pilipinas? Lalo na pag may nakikita ako ng mga bundok na marami pang halaman. O heto na, nasa kagubatan kami nito. Kami naman ngayon ay pupunta sa Zoobic. Hinahanap namin kasi yung mga kapatid ng aking mga anak. Baka kasi naghahanap lang ng mga saging ng mga yon, kaya dapat hanapin namin. Baka dito sila nagkalat. So, heto naman yung map nila. Ayan. So, huwag kayong mag-alala. Meron naman tour guide kayong kasama. Hindi naman yung basta-basta na maglalakad kayo. Kasi gaya sa Taiwan, mag-isa muna pupunta dyan. Walang tour guide. Gaya sa amin, sa Canada, ganun din. Walang nagtutour guide. So, ang open nila dito is 8 a.m. So, yan ang mga prices nila. $6.95, tapos $5.95 naman para sa bata. Hindi katulad sa amin pag may mga batang maliliit, libre na. Dito guys, sa Pilipinas, walang libre. Siya nga pala, meron din parang bayad yun na 20 pesos para sa environment. Per head din yun. Para sa ating kalikasan, syempre, kailangan may mga bayad talaga yon. So, heto ang kapatid kong buntis. Diyos ko, dahil mukha pa akong buntis sa kanya. Heto naman yung pinaka-receiving area nila. So, dito kayo mag-wait at papaliwanag sa inyo kung anong mga dapat gawin. Habang naghihintay kami, ayan, pinapanood namin itong si Tigre. Diyos ko, ayaw magising, napakatamad. Mababait naman lahat sila dito, very informative talaga. Kaya kumbaga, sulit yung bayad kasi minsan nasa customer service din yan. Ako pa man din, kapag maganda ang service, kahit saan pa ako pumunta, talaga nagbibigay ako ng tip, dai. Siyempre, pagod din ang trabaho nila, no? So, heto na nga, naglakad-lakad na kami sa kagubatan. Isa-isa namin pinupuntahan ang mga yan. So, sana makita nyo na lang sa aking video kasi sobrang excited ako. Minsan di ko na nakukuha na ng maayos. Kayo na lang bahalang humusga. Heto ang problema sa akin. Habang nagpapaliwanag yung tour guide kung ano-anong mga yan, kung ilang years na lahat ng information, hindi ako nakikinig. Sorry naman ma'am, kasi naman na-overwhelm ang aking mga mata.
Ito naman si Al, magbabayad ka dyan ng $50. No, wait, 50 pesos kapag gusto mo magpa-picture na gamit ang cellphone mo. Nilagay pa nga yan sa ulo ko, napakabigat pala niya, buti na lang hindi tumae. Gustuhin ko mang-insert yung picture, hindi ko alam kung paano. Sorry naman! So, hayan guys, tingin-tingin lang kami. Ang dami mo talaga makikita dito. Ayan naman, oh, ang lilit ng mga turtle. Yung sa bandang dulo, merong malaki talaga. Maganda rin na magdala kayo ng face mask kung gusto ninyo. Kasi may part dito na mabaho talaga. Yung mas mabaho pa siguro sa utot ko. Charot! Yun yung mga amoy ng kalikasan na hindi mo talaga may iwasan. Sunod, kung gusto mo magpakain ng mga animals dito, katulad yung 1 cup na yon, 100 pesos ang bayad dyan. Sabi ko sa anak ko, bigyan mo naman ako ng isanak. Gusto ko rin magpakain. Kaya ito, pinakain ko yung pinakananay nila. Nanay ba nga yan? Ewan ko, basta yun na yung pinakamalaki eh. Alam nyo ba guys, habang nandito kami, naalala ko yung mga pamangkin ko, as in lahat sila. Sabi ko, sila yung dapat na nandito. Sigurado, matutuwa ang mga yun. Kaya naman, isa yun sa mga goal ko ngayon. Idadagdag ko talaga sa listahan ko na sana isang araw makapunta talaga sila dito. Kaya naman guys, baka naman gusto nyo mag-sponsor. Huwag kayong mahiya mag-send ng star kapag may nakikita kayong star dun sa mga video ko or yung give. Yun na yung parang hindi naman nagdo-donate, just share the blessing. Ibig sabihin, pwede ka mag-send ng any amount na ang tawag namin ay star para yun sa mga digital creator na tulad ko. Habang ako'y nagsasalita, huwag niyo namang kalimutan na kayo ay tumingin-tingin din. At saka mag-isip-isip na rin kayo, baka naman meron kayong mga pinsan o kapamilya sa Pilipinas na pwede nyo silang bigyan na regalo gaya nito. Actually, sobrang ganda. Nako, kung kaya ko lang talaga, buong pamilya ko dadaling ko talaga dito. Sobra. Tsaka halimbawa dun sa mga school, dati nagkakaroon sila ng mga tour. Gaya nito, sobrang ganda talaga. Madami silang matututunan. Lalo na dun sa bandang dulo ng video ko, naku po day, yun ang pinaka-exciting part, nasa dulo talaga. Pero huwag ka naman mag-skip ng video ko, talagang bubugbugin kita, joke lang. Naku day, sobrang dami kong kwento, nakalimutan ko kayong ipakilala dun sa mga kapatid ng aking mga anak. Sayang naman, may dala pa naman din kami saging, bawal pala silang pakainin. Eh, ano bang kinakain nila? Sabi ng tour guide, don't worry ma'am, meron silang pagkain na sarili. Sabi ko sa kanya, ayoko silang nagugutom, no? Sila na nga lang kamukha ng mga anak ko. Habang ako'y nagbo-voice over, yung nanay ko kumakatok na, mamalengke na daw kami. Bisitahin naman natin si Gong Pagong. Naku po, napakalaki niyan. Kapag malayo akala mo napakaliit, pag pinuntahan mo, Diyos ko day, napakalaki. Sobrang ganda niya. Sobrang bigat niya, hindi na siya makamove on. Siguro, nasaktan to sa pag-ibig, kaya hanggang dyan na lang talaga siya. Joke lang. Kung may kasama kayong bata, pwede actually siyang umupo dyan, ina-allowed nila. Pwede siyang umupo, and then pwede nyo siyang picturean. Alam nyo ba kung ano ang English ng pagong? Ako, nahihirapan akong i-pronounce. Ang tawag dyan ay tortoise. Ulitin ko, tortoise. Eh, bahala kayo kung di nyo maintindihan. Basta pagong yun na. O hayan guys, narinig niya ata ako na hindi makamove on, kaya nagmove na siya ng pakunti-kunti. O diba, ang galing. So ayan, sabi namin sa pamangkin ko, pwede kang umupo dyan. Sabi niya, no, it's gonna hurt. Buti na lang hindi matatakotin si cute boy. Lahat yan, Diyos ko day, gusto niya ang mga animals. Siya yung sobrang nag-enjoy din talaga. Buti na lang ina-allowed nila ng ganyan yung mga bata kasi sayang nga naman yung memories, di ba? Sunod, ito naman pinakaayaw ko mga animals. Ewan ko ba, natatakot ako sa mga ito. Pero don't worry, covered naman yan ng glass. Sabi nga bawal daw itap, pero minsan hindi ko maiwasan na itap kasi hindi naman sila nagmo-move.
Baka mamaya magkita pa ako ni Kit Boy, sasabihin niya, it's not allowed. So sobrang agata namin, tulog pa tong mga ahas na to. Ayan, iba't ibang uri. Yee, Diyos ko, ayan ang mga hindi ko mahawakan. Pero diba, ang ganda ng kulay. Ganyan lang siya. Diyos ko, ilang lamon kayang ginawa niya at hindi na makamove. Ayan, yung iba naman maliliit pa. So, hopefully makita nyo, nasa ilalim sila ng mga kahoy na yon. Ayan din, nandun din sa ilalim. Mahirap silang tignan, mga nagtatago. Very shy sila. Siguro feeling ko, ayaw nilang masunburn, kaya sila nagtatago. Ayun, no? Parang maliit sila sa ano, sa kuha ko, pero actually medyo malaki. Ito naman, nakakatakot din ang itsura, kagigil. Ginulat pa ako ng anak ko dyan, buisit na buisit ako sa kanya. O ito naman, ito yung maganda talaga ang kulay. Para siyang avocado ang itsura niya. Diba, napakatahimik. Siguro pag kinain ako dyan, ubus-ubus ng laman ko. At baka for sure, gustong-gusto ako niyan. Naku, si Galema, andito. Naiwan sila ni Andy Eigenman. Pagkarami talagang ahas dito, hindi ko na mawari kung ano sila. Ngayon ko lang napagtanto, dapat pala, binibidyo ko muna yung mga yan, tsaka ko sila ipapakita para alam nyo din kung anong mga pangalan. Kahit dahil ako, hindi ko alam kung ano ang mga yan. Eh sorry naman, ngayon ko lang naman naisip. Diba, ang cute naman nila. O yun, dumidila-dila pa siya kanina. Ang cute ng mga kulay, ayun no. Mas maganda talaga siya in person, kaya naman pumunta na lang kayo dyan. Bibigyan ko kayo ng tip mga guys. Kung pupunta kayo dito, mas maganda kung kayo ay mag-online para kumuha ng ticket. Kasi mas mura siya. Hindi naman yung sobrang mura, pero at least may discount siya. Let's say kung pupunta kayo sa Makalawa, ngayon pa lang, bumili na kayo ng ticket. Pero yung pag a day before or yung that day, talagang mahal talaga siya. Yun ang hindi ko naisip kasi sobrang excited ko. Pero yung isa namin na pinuntahan, yun nag-book ako kagad ng ticket doon ng mas earlier. So yung site na ginamit ko para sure kayo is Klook. Klookatan tawag doon, basta klook.com. Parang mali pa ata yung pronunciation ko. Basta ulitin ko na lang, klook.com. Pwede naman kayo magtanong sa akin, wala namang problema kasi hindi naman ako maramot sa information. Dahil hindi ako maramot sa information, gusto nyo buong buhay ko, kukwento ko pa sa inyo. Joke lang! Basta wag lang kayo maging ahas tulad ng mga to. Ha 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 ha! Ito namang isa, sinisilip ko lang, aba lumalapit. O kaya sabi ko, sige Lika, lapit lang. Lapit lang. Kapag lumapit ka, aayaw na ako sa'yo. So ayun na nga guys, natapos na kami dun sa mga ahas. Buti na lang, kahit kapampangan ako, hindi ko sinasabing haas. Ano ba kayo? Signature namin mga kapampangan yun. Minsan nawawala talaga. Nabulol na tuloy ako. Minsan nawawala yung letter H. So, heto yung part ng zoo na nangihinayang ako. Dahil yung zipline nila, hindi na pwede. Sayang talaga kasi yun talaga yung gusto kong gawin din. Kasi gusto ko rin sumigaw ng ding! Ang bato! Sa part naman to ng Zoobic, ia-allowed kayo na dalhin yung sasakyan nyo kasi medyo malayo na to. So, nakailang stop din kami para lang tingnan ng mga tong ostrich. O, diba? Ang gaganda nila. Nako, huwag kayo masyadong lalapit dahil nanunuka ang mga yan. Di naman namin sila mapakain kasi wala naman na kami dalang pagkain. Sunod, ito naman, papunta to sa mga tigre. Gaya ko, minsan nagiging tigre. Grrrr. Hindi pala. Grrrr. Ah, ewan. Kasi lahat ng picture namin, gusto nila, naggagano kami ng star. Si Lion King naman, nandito, siguro wala sang shooting. Is na bero nga siya eh. Sabi ko, bahala ka sa buhay mo dyan. Yun naman, shy type naman siya. Ito naman, napakatamad. Haba naman, tingin-tingin naman dito, no? Paano ka namin picturean? Ito naman, nakakatakot. Ang laki-laki niyan. Ang sama ng tingin niya sa akin. Ito naman, di mapakali. Parang gustong lumabas. Feeling ko nag-aanap to ng kaaway. Tignan niyo naman. Insert ko lang tong pictures at eto naman ang aking mga sisters. Sunod, may picture din ako kay Gong Pagong.
Meron din ako kay ostrich, kamuntik pa akong tukain niyan. Ito na, yung sal... Sunod, ito naman tiger tsaka yung crocodile. Kaya naman, ito lang yung muna yung part 1 ng aking video. Kaya panoorin yung part 2 kasi nando na yung tigre tsaka yung crocodile. Ma-amaze talaga kayo na meron ganito sa atin sa Pilipinas. Salamat sa inyong panonood. See you on my next video.